Hello everyone! Good morning! Yan yung sakura tree guys. Wala na siyang dahon because it's winter in Japan. Nag-walking na ako today guys because need kong exercise at saka malapit na siya sa bahay. Bibili ako ng pang macaroni. Daming guys. Ano siya dito mga company. Trial guys, ano yan siya, isa sa pinaka cheap supermarket. Hello sis, good morning sis. Saglit lang to sis while nag-walk. Nag-walk na ako sis kasi need ko na talaga na exercise day. Hello Isay Vlog, Family Kasepi Vlog. So that side sis, yan yung company ko dati. Malaking building. Merry Christmas! So dito na side sis, mga company din yan. Bali ano lang to sa likod ng bahay namin. May Christmas ba sa ano sis ha? Hong Kong sis? Ayun, hindi mo na ako nag-ano ngayon sis. Chinek, hi Sol Abby! Chinek ko yung mga task natin. After that, bayad sa mga alam mo na. Hindi na ako day off. Dito ako nagpa-practice mag-drive dati. Oh, sa Singapore pala. Malaysia pala to si Kasipid lang dyan. Dito ako nagda-drive dati sis nung hindi pa ako nakapasa ng license kasi wala masyadong sasakyan. Yan. Company yan ng mga sausage, yun yung Shabundama. Company ng mga okay sis, okay. Madali lang to sis, na mga sabon. Yan mga car dyan. Yan yung boat race. Yan. Yan ako nagpa-vaccine. Well, nag-walk ako sis kasi yung data sis ba, pinaubos ko na yung data. Sayang naman do. 1 month free namin sa data. Iba din yung sa bahay, sa wifi. Oh, ingat sila sa akin sis. Sa Malaysia may Pasko baday. Magluto ako ng ng macaroni at saka maha. Magluto ako ng macaroni at saka maha. Wala kasi doon sa isang supermarket na binibilhan ko. So yan yung trial. Yung supermarket na favorite ko. Halos andyan kasi lahat at saka affordable lang yung trial. Kumusta na yung alaga mo sis? Mag-relax muna ako. Hindi muna ako mag sa channel natin. Linis ko pa yung bahay. Tsaka nag-prepare kay Junjun. Dito sa sa bahay namin likod, ang daming company. Kahit saan, pwede ka maka-work. Hi sis, first Julian, Merry Christmas sis. Pwede ka maka-work kahit saan dito. Sis, si Junjun, kahit siya, may siya sis, may activity sa labas sis. Si Junjun. Gamitin niya yung tiguang yung matanda na ako nisa. Maganda siguro ako na be. Nagandahan siya sa akin sis. Gamitin ang matanda. O sabi niya, anong Pilipinan to? Ina na naman. Nag-ko sis bagong ligo. Nag-char-char ako dito sis. Ang sarap ng hangin sis. Sarap na init kasi winter dito sis.
Sis, oh, may gwapo sis. Oh, sino single dyan? May gwapo. May gwapo sis. So, yan yung trial. O, diba? Mura dyan mga sis. Mga mura. Ito, company din yan mga sis na mga steel. Yan, ito. Mga steel. Oh. Namiss ko talaga yung Japan. Char, parang saan pupunta? Charot. Okay sis. Salamat. Merry Christmas mga sis sa 4 million tambay. Oh, dito na ako sa supermarket. Mag-live saglit oy. Pwede naman na mag-live kahit 5 to 10 minutes lang. Salamat ha. Pang ano na din to, pang char-char kay Lolo. So, yan yung place. O, diba? Titingin-tingin tayo dito kasi baka maano. Alam mo na. Masagasaan tayo dito kasi ang ano ng parking. Ang semi, yung makitid. Ayan. Pwede naman mag-live at least 5 to 10 minutes. Nabasa ko naman yun. Wala namang problema dun. Okay. Pasok na ako mga sis kasi bawal yung camera. Follow the rules tayo pag nasa Japan tayo. Okay. May mga ano-ano dyan sis. Thank you Sol Abby, First Julian. Family Kasipi, SIB Vlog. Thank you so much. Merry Christmas. Happy New Year. Okay sis. Kuha ko ng cart. Bye sis. Salamat always. Arigatou gozaimasu. Bye. Thank you mga sis.